Hi guys, magandang araw sa ating lahat. So ngayong araw may assignment tayo. Tayo magpapalit ng power shifter ng 8DC9, yung modelo ha, yung modelo na siya guys. So guys, yung shifter nga pala guys nung super great at saka nung projector na modelo ay iisa, malaki yan sila guys, malapad. Hindi tulad ng mga old model na maliit. So makitid yun siya guys. So guys, habang nanonood kayo, samahan niyo ako. At mamaya nga pala may papasalamatan ako sa isa sa mga aking supporters. So maraming maraming salamat po. So tara guys, samahan niyo ako. DJ. So guys, ito yung ating power shifter. Dito yung singaw niya eh. Dito. At saka dito. So papalitan natin siya ng buo. Tatanggalin natin yung anim niyang tornilyo na 14. So kailangan din natin tanggalin yung tornilyong dosi dito. Siya yung sabat nitong power shift sa ulo ng power shift na nakakonect sa ball joint ng linkage ng ating kambyo. Tatanggalin na natin itong tatlong tornilyong itong 14. Ito yung sa may bandang harapan niya na tornilyo. Tapos yung sa likod niya rin, yung bandang likuran niya, tatlo dito na 14. So hinugot ko guys yung ulo ng shifter. Yun yung nakakonekta papuntang linkage sa ating ball joint. So ito guys, natanggal ko yung tornilyong 14. Ito yung medyo mahaba to siya. Itong pinakababa at yung gitna, medyo mahaba. Tapos yung pinakataas na itong may kulay orange guys, medyo maiksi lang to siya ng konti. Tanggal na natin yung ating na tornilyo guys. Ngayon tatanggalin na natin yung ating power shift. Ito, ayan. Hugot na natin siya guys. Madali lang naman siya. Pag natanggal yung anim na tornilyo niya eh, natatanggal na din naman siya kaagad. Ito siya guys eh, pinato ko sa flooring. Tatanggalin natin yung kanyang house sa pitan. Yan yung hose ng supply. So guys, ito yung ating bagong power shifter. Ayan, assembly. May kasama ng hose. Ito nga pala guys, yung shifter na to. Malaki to siya. Ayan, malapad to dito yung kanyang tornilyuhan. Kasi yung mga old model guys, makitid, maliit. Yung pinagkaiba na guys, yung tornilyuhan niya. Yung distance ng tornilyo niyang 14, yung may butas na to, makitid yung sa mga old model. Tapos guys, yung ano nito, pagkakabit, kailangan nakasentro palagi yung parang titi-titi na yan sa loob. Yan. Papakita ko mamaya kung paano ikabit natin yan. So ngayon guys, maglalagay tayo ng grasa. Gagrasahan muna natin to siya dito. Ito. Pero hindi ganong marami din ah. Hindi naman yung nagdadamusak na talaga siya. Kailangan tama lang. Tapos ngayon, pag ikakabit natin to siya, kailangan naka-neutral. Ito. Nakagitna. Ito yung titi-titi niya sa
sa loob. Ito kailangan nakagitna to siya. Titingnan nyo dito, simula dito sa gilid. Dito sa gilid kailangan nakagitna siya. Tapos ito naka-neutral yung ating transmission para may pasok natin siya kaagad. So ngayon kakabit na natin. So, bali, anim na 14 tornilyo lang to, ha. Dalawang maiksi, apat na mahaba. Guys, naigpitan na natin yung anim na tornilyo niya. Ngayon, yung 12 naman na sabat sa kanyang ulo na lang yung dito. Yan, ito. Ito na lang yung ating lalagyan na ng kanyang sabat dito. At saka yung linkage papunta dun sa itaas dudugtong natin. Ito yung papunta dun sa itaas. So, kailangan lagyan natin siya ng konting grasa para malambot siya, ipasok dito sa shafting ng ating shifter. Ito. Yan. 12 lang to siya dito, guys, na tornilyo. Yan. Iyo, hindi malambot. Ito. Yan. Tornilyong 12. So, kakabit natin siya dito. Kailangan nakasintro yung butas niya dito, yung anuhan ng tornilyo. Kapag ka hindi kasi, hindi rin to siya papasok. Yan. Okay. Masok na. Higpitan na lang natin to siya. Mahigpit to siya, guys, para hindi matanggal yung nut, hindi mahugot yung sabat. May time kasi na nahuhugot yung sabat, eh. Tumitirik minsan yung ibang mga tracking o ibang mga truck kapag natatanggal tong kanyang sabat. Nawawala yung kambyo, sabihin na hindi na nagkakambyo yung truck. Yung pala natanggal yung sabat dito sa kanilang power shifter. Maraming mga times na, guys, na nakaka-encounter ako nito na tumitirik sila dahil dito tatanggal yung sabat o kaya napuputol yung sabat. So kailangan talaga mahigpito siya dito para hindi siya matanggal. Okay na. So yun, guys, okay na yung ating power shifter. Okay na yung anim na tornilyo. Ito, tatlo yan sila. Tapos dito din sa kabila yan, meron pa yan doon isa sa ibaba. So bali naka-neutral to siya yung ating transmission. Yan, oh. Ayan, naka-neutral yan. Tapos ngayon yung hose na lang. Yan. Ito yung hose sa pito ng ating power shifter. Ito yung sa supply. Ito. Ipitan din natin to siya. Kasi malakas din yung pressure ng hangin dito. Supply to dito, eh. Yan. Tapos dito to siya nakakonect sa supply din ng ating booster. Yan dito. So pagka naikabit natin to siya, guys, pwede na natin itesting yung ating power shift. Yan natin yung atin din siyang higpitan. DCCT din to siya, eh. Ayan.
Okay na. So ngayon, pwede na natin i-start yung ating makina at saka i-testing yung ating kambyo, yung ating power shifter. Ayan guys, naka-navy yung hangin ng ating truck. Tapos titingnan natin din sa baba kung may singaw, tapos i-testing na natin yung ating shifter sa pagkambyo. Ayan o, naka-navy. Pupunta tayo sa ibaba. So ito guys yung ating shifter, yan. Ito, ipuin natin dito sa taas kasi kahapon ang lakas dito ng singaw niya dito sa may ulo na to guys, yan dito. Singaw to dito kahapon at saka dito sa may rubber boot niya na yan, may singaw din yan diyan. Yan. At saka yung dito, may singaw yan dito pero ngayon na wala na. So ngayon ito testing natin siya guys, ikakambyo yung ating shifter na. So guys, by the way, ang shifter nga pala, siya yung nagpapalambot sa kambyo ng ating truck. Kasi kapag walang shifter guys, ano yun siya, medyo makunat. Napasok yung kambyo, napasok, pero makunat siya. Unlike kapag may shifter, kunting tulak mo lang ganun, papasok na siya kasi yung shifter dinadala ng hangin. So kapag nakunting tulak mo lang siya paharap o palikod, pusa na siyang humihigop na siya na yung nagtutulak ng ating selector sa transmission. Tulad nito guys, papasok ko na siya yung kambyo ito. Yan, pasok na siya guys. Yan, sobrang lambot siya guys. Unlike kapag kawala, matigas, may tendency na masira yung ating mga ball joint. Kasi medyo pinipwersa natin yung pagpasok ng kambyo. Unlike kapag may shifter, malambot lang siya. Oh. Yan. Malambot lang siya ipasok. So guys, okay na yung ating shifter. Ayan oh. Ayan, malambot. So okay na. So ayan guys, natapos na tayo magpalit ng ating power shifter at saka na-testing na din naman natin at wala na siyang singaw at ang lambot na ng ating kambyo kasi na-testing na din naman natin at saka tiningnan natin sa ibaba. So guys, maraming salamat sa lahat ng mga sumusuporta at saka sa mga nanonood ng aking mga videos. Maraming salamat po. At saka gusto ko nga pala mag-shoutout kay Sir GR Sebastian Vlogs. Sir, maraming salamat po. Guys, si GR Sebastian Vlogs nga po pala yung naglandscape nung bahay kubo ng Makibela. So guys, baka gusto nyo magpaka-landscape, kontakin nyo lang si Sir GR Sebastian Vlogs at napakaganda guys ng kanyang mga gawa ng kanyang landscape. So makikita naman natin guys yung gawa niya doon sa Makibela family. So si Sir GR Sebastian Vlogs, maraming salamat po. So guys, sa mga hindi pa po nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe, like, and share. At saka paki-press na lang din po ang notification bell para maging updated pa po kayo sa mga videos natin gagawin. So maraming salamat guys. Ingat!